Hi guys! Welcome back ulit sa aking munting kusina! So, kumusta na kayong lahat dyan? Ako ito, medyo matagal-tagal nang hindi naka-upload ng cooking video dahil, at I think it's been a week dahil medyo masama yung aking pakiramdam at ngayon, naisipan kong ishare sa inyo itong pagkain na kinakain namin kapag hindi masyado maganda yung aming pakiramdam. Yung feeling mo na parang lagi kang busog kahit hindi ka naman kumakain ng marami. Yung parang mabigat lagi yung chan mo na hindi ka naman kumakain ng maraming pagkain dahil masama nga ang pakiramdam mo tapos parang wala kang lakas, ganyan. So ito, ito yung nangyayari sa akin ngayon guys na parang wala akong energy tapos lagi lang akong natutulog Um, yeah, siguro kumakain ako isang bisit lang sa isang araw, tapos parang ang bigat-bigat ng tiyan ko para akong busog na busog na hindi maintindihan. Kaya para ma-sustain ko yung aking katawan na ng, ano, masustansyang pagkain, ito yung mga kinakain ko actually namin ang asawa ko. So gusto ko lang i-share sa inyo guys kung ano bang mga uh, benefits na makukuha natin sa mga gulay na ito. At kapag kumakain kayo nito, nabubusog kayo na hindi hindi man kailangan kumain ng maraming kanin. Kasi itong mga, bite, uh, mga mga, ano gulay na to guys, source siya ng um, vitamin C. At the same time, nakatulong din ito para palakasin yung ating immune system lalo na sa virus na kumakalat ngayon. Kadalasan sa atin, minsan nga dito sa sa state wala nang nung ano kasagsaga ng um, coronavirus wala na wala na akong access kung saan makabili ng mga vitamin C kaya nagresearch ako kung ano bang alternative na pwede naming kainin or, in, or inumin na mayroong source of vitamin C halimbawa wala kang pabiling vitamin C tapos yun pala hindi mo alam na nasa fridge mo lang, nasa paligid nyo lang, mga tanim-tanim, iyon, sinerge ko to guys. Kasi nga ano, parang desperate na ako na wala kaming vitamin C na mabili. Dahil yung ibang mga tao parang nagpapanik buying din mga ganyan, vitamin C. Salamat sa ngayon naman, bumalik na. Ayan, nakabili na rin ako. Pero, mas mainam pa rin tong ganto guys. Tulad nga ng sinasabi ko, kung hindi kayo maka-afford. Or, wala kayong pera. Minsan kasi, hirap tayo din sa pera. Hindi naman lahat sa atin is, yun, lalo na ngayon is, um, tawag nito, yung lockdown pa yung mga places tulad dito sa amin, wala pa rin, mga grocery pa rin yung nagbubukas, yung uh, pharmacy, yung ganyan, pero yung mga malls wala pa rin. So, kahit pa pano, makatulong din tayo sa ating mga... No, mga kapatiran, mga kaibigan, kaya naisipan kong i-share tong video na ito. tulad doon sa pam pamily ko diyan sa ano sa atin sa Pinas, wala daw silang mabilhan minsan ng vitamin C. Kaya i-share ko rin to sa kanila na hindi na kailangan mag pa kung walang pambili ng vitamin C or walang mabilhan, mayroon pa rin tayong access ng vitamin C at mas at mas masustansya pa kahit kasi nga fresh. So, ito yung mga gulay, guys, na aking, so far, aking na-search. At ito yung kinakain. Lagi naman namin itong kinakain before pa. Sa salad, sa asawa ko mahilig sa salad. Pero, hindi ko alam na eh, ito palang mga gulay na ito is, ano siya, high siya, yung mataas ang source ng vitamin C, which is kailangan natin ngayon, pangontra nga sa virus na kumakalat. Kaya, ito na isipan kong i-share sa inyo at saka pag yung medyo masama yung pakiramdam nyo parang ayaw nyong kumain you guys need to feel to eat because you're not feeling well so in order to uh, give um, I mean para patuloy nating ma ano masuportahan yung needs ng ating katawan which is food kailangan nating kumain kahit ganito lang guys gulay at hindi na kailangang lutuin kasi nga dito guys ginagawa tong salad, ayun lang, i, ano lang, hindi na niluluto. Sa atin, usually yung traditional na ano, luto natin ng gulay, mga ganto ipanako to, tulad nitong uh, cauliflower, broccoli, at saka yung bell peppers, carrots, kadalasan, ano, sahog to sa mga um, niluluto natin. Pero dito, kinakain lang yan ng hilaw. Mas mataas yung um, percentage ng raw or hilaw na mga vegetables Kapag, uh, kapag kinakain mo, mataas yung percentage ng vitamins. Lalo na sa vitamin C. Kaya, try nyo to guys. Uh, nakakatulong. At saka, mas mataas yung source ng vitamin C dahil mga fresh nga sila. Kung meron naman kayo dyan sa paligid, pwede rin itong itanim. yun know, madaling itanim to, Lalo na sa mga warm uh, weather, katulad dyan sa atin. So, let's get started, guys. So, ito yung mga ingredients natin. First, 'Yung ating cauliflower, marami 'to sa palengke, kahit saan mabilis sa mga supermarket, pero sa palengke madami din. Meron din tayong broccoli. Nasa inyo din guys kung lutuin nyo, pero ito 'yung other way namin ng pagkain ng mga fresh na um, vegetables or gulay na hindi na kailangang lutuin pa. Especially kung may meron kayong sakit tapos parang wala kayong ganang kumain tulad ko. Ito lang yung inangat ngat ko, guys. Para magkaroon din ng um, energy yung ating katawan. Hindi tayo langtang-langta. Dahil wala nang kinakain. Kinakain, nag, uh, may sakit ka pa. So, yes, guys. Then, ito yung pangatlo. Yung red, um, red, um, oh, no, not carrots, um, radish. So, I'm not sure kung meron to sa atin dyan sa Pinas. Pero kung wala, kahit yung, um, yung white radish guys yan yung marami dyan sa atin at saka mura lang yan kahit ihalo nyo sa kahit ihalo nyo sa anong gulay source ng vitamins din to vitamin C at yung, yung ating carrots at saka any kinds of green vegetables like this um, uh, this one is romaine lettuce pero kahit anong klaseng lettuce as long as green source siya ng vitamin C, guys. At hindi tayo nagtatapos dyan. Meron tayong red and yellow bell peppers or uh, pula at yellow na at uh, atsal yung tawag nito sa amin. Sa Bisaya ba yung terms niyan? Atsal? Basta or pulang sili. Matamis to guys kasi uh, sweets sila. At kahit yung green pwede rin. Vitamin C din yon. Uh, dahil nga masama yung pakiramdam natin, kumpleto na tayo sa vitamin C na ating kailangan. Siyempre, kailangan din natin meron tayong protina or protein sa ating katawan which is kailangan natin ng side na either chicken or yung kahit anong klase ng luto ng meat or isda or yes, chicken, pork, anything. Kailangan meron din kayong side niyan, guys. Kahit ilang hiwa lang para meron ding protina or source of um, protein yung inyong katawan. Kasi lalo tayong manghina din kung walang protein yung ano, ating katawan. At syempre, dahil nga hilaw yung kakainin natin guys, hindi natin ito lulutuin. I-dip lang natin siya. Um, parang salad style siya pero malalaki lang hiwa kasi sasawsaw natin siya sa we need this thousand island dressing so yan yung kailangan nyo guys para naman may lasa may lasa naman itong mga to, yung bell peppers, matamis naman siya, kiros, matamis-tamis din. Ito, ito lang medyo radish, medyo mapakla, at saka yung litos, at saka maybe cauliflower, ano, broccoli. Pero, pag nasawsaw na natin yan, guys, sa ano, wala nga akong ano, asparagus ngayon, kasi yun nga, ito lang yung nakita ko sa French, guys. Sabi ko, buti na lang, meron pa palang natira, kasi nga, mula nang bumalik kami galing sa ano, tawag Mula nung bumalik kami galing Montana is masama na yung pakiramdam ko kaya hindi talaga ako yung nakapag ano yung take ng videos about um, cooking or anything. Ang ginawa ko lang yung maghapon na kahiga. Tapos yung tulog, ewan ko ba? Wala naman akong wala naman akong lagnat, wala rin akong ubo, walang sipon. Parang bloated ka lagi na wala kang ang enerhiya. Hindi mo maintindihan bakit ganito yung katawan ko, ang bigat-bigat, wala naman akong sakit hindi na wala namang lagnat, para, ang sama ng pakiramdam mo, tapos parang ang busog-busog mo hanggang leeg. <laughs> parang punong-puno yung tiyan mo, wala ka namang kinakain. Kaya ito yung naisipan ko at nag-search na rin ako ng mga vitamins uh, C na vegetables or fruits. Next time, uh, I, I'm going to show you guys yung mga fruits naman yung ipapakita ko sa inyo ng source ng vitamin C or any kinds of vitamins para hindi na kailangan bumili or kung wala tayong access pambili tapos meron naman sa likuran ng ating bahay or mabili naman sa palingki ng mas mura, di ba? So, let's get started, guys. Umpisahan na natin dahil medyo gabi na dito, guys. O, oh, 12, 12 p.m. na ng gabi. Lahat ng tao tulog na pero kami is baliktad kasi yung asawa ko, he's working from home. So, at tanghali kami gumigising na kasi nga yun, minsan nanonood pa kami ng mga teleserye o mga horror movies mga ganyan while we're eating so that's why I'm prepping this because we're going to watch our favorite you know kind of drama series here uh it's more on um, hunting goals, something like that it's a uh, supernatural so while we're watching that you no know, hubby still working so I'm prepping this for him so that while we're working that um we're also eating this one all right guys let's get started So, yung paghiwa natin ito, guys, is yung chunk lang siya, malalaki lang. Hindi rin masyadong malaki. Yung tama lang na mabit-bit mo, mahawakan mo. Kasi, um, i-dip nga natin to sa ating thousand island. Okay. Slice muna natin lahat siya bago natin siya i-organize sa ating platter. Yeah, ganito lang kalaki guys yung pag-slice nyo para hindi naman masyadong nakakaumay. Yan, sunod na natin yung ating Siguro half lang ng ating cauliflower. Mahina lang. Mm, sarap talaga ng cauliflower, guys. Kapag ganito, hilaw lang. Manamis-namis. At crunchy pa. Kailangan ko ng maliit na knife. Mayroong malaki. Ayan. Ito yung mga magandang kumbaga snacks, guys, na may sustansya. Merong may may mga uh, may, may vitamins kang makukuha. Marami marami pang mga gulay diyan, guys. Marami pang mga gulay dyan, guys, na may source of vitamin C. Pero, sa ngayon, ito muna yung i-share ko sa inyo. Dahil ito yung madalas na kinakain din namin. Kapag ayaw namin kumain ng uh, yung mabibigat na pagkain, yung mabigat sa tiyan, yung big meal. Parang talagang may kanin or ano. Kaya kung ayaw yung parang mabigat isa, mag, parang mabigat yung pakiramdam ninyo, para mabigat yung tiyan kahit hindi naman kayo kumakain. Ayan, ito, itong kakainin nyo, guys. Masustansya pa. At fresh. So, ganyan lang, pahaba lang natin siya. Para mayroon naman tayong hawakan para sa ating dipping na, pag, pag nag-dip na tayo sa ating mayonnaise. Ayan. Gusto ko lang maliliit na hiwa, guys, kasi para maliit. Ang pagkagat, hindi naman nakaumay. Madalas din namin itong kinakain. Pero hindi ko na, ano, hindi ko pa, kaya hindi ko pa na-share sa inyo dahil hindi ko pa sure kung anong mga source ng bit, uh, vitamins na makukuha natin. Kaya kung kumakain kayo ng mga ganito, guys, hindi nyo na kailangan ng vitamin C. Marami namang source of vitamin C tulad ng mga oranges, yung mga citrus um, fruits, pero meron ding mga vitamin C na makukuha sa gulay tulad nito. Ayan. Yeah. Basta meron lang kayong thousand islands dyan na pagsawsawan nyo. Sarap na siya, guys. Kung wala naman, ito kasi dito sa US, yung mga red and uh, red and yellow papers, mga matatamis siya, guys. Malalaki at masyadong juicy. Kaya masarap kahit wala ng sausawan. Or, kung ayaw nyo ng Thousand Island, Islands or Island? Let's see. Oh, Thousand Island pala. Tapos, uh, yung Thousand Island na, ano. Ayan. So, yan yung ano natin. Yan yung, or you can use like other dipping um, sauce like um, what's the other dipping sauce? The white one? Oh yeah, you can you, you guys you can also use like ranch dressing or kahit anong dressing na gusto niyo. Ayan. Balik na. Half lang ng ating red or red and yellow papers. So, ang kailangan natin ni, uh, nito guys, kasi ako rin hiwain lahat yung the whole um, atsal or papers, no? Hindi natin pwedeng hiwain lahat kasi masayang din. Yung, ano kasi, yung magbila sa, uh, mag, parang nagtutubig after like one day or two days, something like that. So, half lang ang kailangan natin sa bawat isa. Tama na sa amin ang habi ko. So, yung carrots, uh, I mean carrots. So, yung ating radish, isiwain lang natin. So, two quarter, ganyan, parang one fourth, one fourth. Pero itong malaki, baka tatlohin natin. Depende sa, sa laki ng inyong um, radish. Pag wala kayong re, re, red um radish, guys, you can use the white one. Ayan. Masarap din to sa salad, guys, yung mga ganito. Ayan. So, ayun. Hatiin lang natin yan. Tama na yan, guys. Kasi sabi ko nga, pag, pag masyadong marami, baka naman, eh, hindi namin maubos. Tapos itong you can use any kind of gulay, uh, you can use any kind of litos, yung bilog na litos, pu yan yung marami dyan sa atin sa pinaas. You can use those kind of litos or yeah, basta mga greenish guys. So ang gawin ko is hatiin ko lang 'yan, tapos hatiin nyo pa sa gitna kasi masyadong malaki, di ba? Ayun. Tapos hatiin nyo pa para pahaba so parang isang ano dampot mo eh, hindi naman masyadong nakaka umay di ba so lang guys haptiin nyo lang dito sa gitna kapag masyadong malaki yung inyong litos yan ito yung mga pagkain guys na nakakatulong sa katawa natin kapag tayo ay yung medyo masama ang pakiramdam at walang ganang kumain. Kailangan kasi ng katawa natin guys, kapag ay nagkakasakit o masama yung pakiramdam, kailangan ng katawa natin ng resistensya o mga uh, pagkain na magbibigay sa atin ng lakas. Dahil minsan wala tayong kuma ganang kumain sa pagkain na ating nakabisnan tulad ng rice, wheat chicken adobo or sinigang. But sinigang, I always love sinigang on my husband. So, walang problema dyan. So now, kanya lang kasimple. I-ano natin guys yung i-organize na natin yung ating oh, by the way guys hiwain din nyo yung kahit anong klase ng ham na merong kayo or kung wala kayong ham you can use like chicken cooked chicken, cooked pork, anything. But since we're using dipping, you know, we're eating raw vegetables. I like this tiny slice of ham. They are um, black forest name. Mmm, so good. Yeah. Kasi maninipis lang siya, guys. Pero kung meron kayong ano, lang side ng any, kind, any kinds of meat like chicken, fish or something. Cooked shrimp. Ayan, pwede na yan. Pero gusto ko tong ano, yung shrimp. Ah, I mean, yung ham. Kasi mali, ah, maninipis lang siya. At luto na to guys ha. Luto na tong ganito. Fully cooked na yan guys. So no need to cook. Alright? So now we're done slicing our vegetables. We are going to organize that to our platter. So guys, tapos na tayong magchop-chop ng ating vegetables ngayon. I-organize na natin dito sa ating platter. First, we are going to put our Thousand Island sa gitna. Okay? So first is yung ating litos. Dito natin sa bandang um dulo dahil ma, ma ano to, mahahaba ang hiwa ko the reason why I cut like this, para meron din kayong hawakan, guys, pag nag saw or i-dip nyo yung inyong litos sa ating dressing. Yan. Madali, madali pa ganyan. Madali yung hindi magkandalaglagan. Ganyan. So, medyo ta. Dami-dami yung ating litos dito, pero carry lang yan. Dalawa naman kami. Tingnan mo, magwa oh, mag o'clock na. Okay? Yung iba maiksi, pero that's okay. Ayan. Basta dito lang banda sa dulo guys kung saan. Kahit saan naman pwede yung organize. Pero gusto ko dito lang sa gilid kasi mahaba nga yung tangkay. So next is yung ating carrot. So Mahaba din yung ano, yung ating keras pero keri lang yan. Dito na lang natin siya sa tabi ng ating lettuce. Ganyan parang islite nyo lang siya ng konti. Huwag nyo yung pag sunod rin yung mga the same color kasi para makita naman yung ano yung mga kinakain nyo. Alright? So, this side, I'm going to put our broccoli, ah, cauliflower, sorry. Nalilito ako sa cauliflower at saka broccoli, guys. Para kasi mag, ano, magpareha lang yung ano niya, name niya. Parang isang pamilya lang sila, pero nalilito ako minsan ang cauliflower, tinatawag kong broccoli. Ang broccoli, tinatawag kong cauliflower. So, yeah. But, this is cauliflower here, hindi to broccoli. Okay? So, kung meron pang extra dyan na space, pwede nyong, ano, lagyan, ganyan. Napakasimple lang na ano, pero ano, magandang tingnan guys. Fun siya ba? Na pagkain. At masustansya. Next is yung ating bell papers. Depende kung ano. At maganda to guys, pag meron kayong mga guests, ganyan, friends, you're inviting guests, maganda to. Habang, maganda tong isi-serve habang hindi pa um, luto yung main course or yung lunch or dinner or whatever na niluluto nyo. So, wala tayong sorry. So, ito yung siniserve, sini uh, siniserve ko rin kapag merong bisita. Ayan, oh. Instead, instead of black like chips or anything, ito hindi masyadong nakabusog. Ayan. Ganyan lang. Dito yung mahaba-aba dahil mahaba yung tangkay niya. Ayan. So now, there's more. Kumbaga parang appetizer to guys na kung halimbawa merong handaan or merong kayong mga visitor, friends na bumisita sa inyo. Ayan. Oh, magulay mo na kayo. Maganda to sa katawan. Merong uh, source of vitamin C. Ha, ganun. 'di ba? At saka maigi na rin 'to, mai share ko rin sa inyo yung kunting kaalaman. Alam ko naman din na ano, marami din kayong kaalaman sa mga ganto ganto pero this is my um small way to, you know, share you guys kung ano ang pwedeng makukuha natin sa pagkain ng mga gulay. Okay? So next is yung ating cauliflower. So dito natin ilagay yung ating cauliflower sa gilid para alternate yung kulay guys hindi yung hindi mo makita lahat Kumbaga puti puti na lang lahat so hindi rin maganda ito nga dapat dyan ko nilagay pero that's fine pero pag kayo kayo lang naman guys hindi na kailangan pa na ganito na uh, dami pang ano ik dami pang mga chichi boreche or pampaganda eh gan, ganito lang talaga ako guys kahit mga simpleng pagkain, talagang anong gusto ko magandang tindan kasi ano, masarap kumain kapag magandang tingnan yung ano hinahain mo, di ba? Hindi po ba? Ayun. Kain na po sa mga simpleng ano. Naku, wala na akong space sa aking ham. So we'll see guys kung meron tayong space sa ating ham. So baka iusog natin. Ilagay natin si ham dito sa baka si bell peppers Malaki na nga tong platter na to guys. So half-half nga lang yung inilagay natin. So i-insert natin si ham dito. Ayan. Madami-dami rin kasi si bell peppers. Bali, isang buong bell peppers. Uh, bill paper, Ah, uh, sobra. Dalawa kasi bell peppers yung inano natin guys. Guys. Pagpasensyahan nyo na minsan ah, uh, bulol-bulol tayo eh. Ganyan ang mga bisaya guys. Medyo mabulol-bulol. Kung oh, hindi bagasan na yung mga ano. Mga words sometimes. Lalo pag mga English, Diyos ko po, dugo, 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 dugo yung ilong ko niyan. Pero, lagi, lagi kasi sinasabi ng asawa ko, kailangan daw, yung mag-English ako sa ano, kasi yung family din yan, eh, nanonood din ng mga video ko, hindi maintindihan. Kaya no choice talaga ako guys, kahit dugo-dugo yung ilong, ilong ko. ba diba? <laughs> At least tayo mga Pinoy, nakaka intindi tayo ng English. At minsan, uh, minsan, kahit yung iba sa atin, kata ko nga, nahirapan ako minsan magsalita, pero nakakaintindi tayo ng English. Hindi katulad nila, hindi talaga nakakaintindi ng ibang lingwahe. Okay guys, so, ngayon, hanapan natin ng space yung ating radish juice. Kupo! Kaya natin isalpak, ikaw. Ang dami ko kasing kaartihan. Tingnan mo. Inabot na ng siyam-syam. Yari lang yan, guys. No worries. Yan. Iusog na lang natin si carrots. Dahil, ayun, inoccupied in ni Litos yung buong platter natin. <laughs> Napadami si Litos. Pag hindi naman to namin naubos, guys, no worries pa rin. Pwede nyong ilagay sa Ziploc bags at ilagay sa fridge. O. Oh, wag itapon. Sayang din, di ba? Ayan. So, dito natin ngayon i lagay si ating radish. Ayan. Sabi ng asawa ko, gulay lang ang ni prepare mo. Nabutan ka na ng siyam siyam Kala mo nagluluto. Ano? Eh, Ayan guys. Ayan ang nangyari sa kaartihan. Na hindi makuntinto na salpak lang salpak yung kinakain. Kaya ako tuwing ayon, I mean, tuwing pinapakain ko yung pag kumakain kami ng asawa ko, talagang todo postura yung ating presentation. Kala mo, guest of honor yung ating pinapakain. Yan. Wala nang space. Usog ka natin si Kirots. Kirots, umusog ka. Ang haba ng legs mo. Yan. Kay isiksik natin si radish natin. Si lang ang malakas nitong radish guys kasi ako hindi masyado. Ayan. Pwede nyo rin kung walang space. Ayan. Imbinto kayo dyan ng design-design. Ah, pag, mas lalong paganda ng inyong ano presentation. Ayan. padami kasi natin si radish guys. Pero kere lang yan. Sabi ko nga, hindi naman yan nasisira. Lagay nyo lang sa fridge. Ayan. Ito, ikaw, usog ka doon. Cauliflower, usog ka. Wala nang spasyo si radish. Share-share kayo. Parang baliw lang ako, guys, no? Huwag nyo na ako intindihin. Ganto lang talaga ako. <laughs> okay, we can, we can add this sucker here. Yeah. one. Ayan. Ayan. Tapos na. Ganyan lang kasimple. O, diba? Ayan. Maganda na. Simpleng pagkain, pero maganda at masustansya. Ayan, guys. Ito na siya. Madami kasing kaartihan. Pero, kiri lang yan. Dahil, ang mga kaartihan na yan, yan yung nagpaganda sa buhay natin. Char. Alright. Ayan. Daming kaiklatan talaga ng lola nyo, guys. Sinsyahan nyo na. Ayan. Okay. Ayan. Napaka-simple. pero mas sustansya. Sa bata pa. Ito, masarap. Ito maganda tong pang ano sa mga kids, guys. Kasi yung mga kids hindi masyadong mahilig sa gulay, eh, di ba? Ayan.